Magandang araw. Ang mayana or painted coleus ay isa sa mga halaman na napakadaling paramihin. Kung bago ka sa paghahalaman, maganda na isama mo ito sa iyong garden. Bukod na magbibigay sigla ito sa kapaligiran dahil sa kanyang napakagandang kulay, ay marami ding sakit na kaya nitong lunasan. Ito yung ilan sa mayana natin at dahil masyado ng mataas ang ilan ay kailangan na natin itong itrim. At yun namang sanga na pinutol natin ay ating itatanim para dumami yung mayana natin. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Para mabilis ang pagtatanim, lalagyan na natin ng lupa yung mga paso na gagamitin natin. Yung lupa ay nahaluan natin ng kusot para dagdag nutrition sa halaman at para mag-retain ng moisture ang lupa. Importante ang moisture sa lupa para mabilis mag-ugat ang mga halamang itatanim natin. Gagamit tayo ng 20 na paso at lalagyan natin ng lupa na may halong kusot. Mura lang ang isang sakong kusot sa tistisa ng kahoy, 25 to 50 pesos lang ang isang sako. Mabilis lumaki ang mga halamang mayana. Ang problema, mababaw lang ang mga ugat nito at kadalasan nangyayari tumutumba ang puno kaya kailangan laging ititrim ito. Para hindi masayang yung mga pinutol na sanga, tatanim uli natin ito at sa ganitong paraan dumadami yung mga mayana natin. Sa pagpaparami ng halamang mayana, yung pagtatanim ng pinagputulan ang pinakamabilis na pamamaraan. At natapos na nga tayo sa paglalagay ng lupa sa paso. Ito yung unang mayana na pararamihin natin. Simulan na natin ang pagtatanim. Malambot lang ang sanga ng mayana at gagamit tayo ng gunting sa pagputol. Binabawasan din natin ng dahon bago natin itanim dahil kung hindi natin babawasan may posibilidad na malanta din ang mga dahon at magkahulog. Dahil malambot ang sanga ng mayana, gumagawa tayo ng butas gamit ang ballpen at saka natin itinutusok dito ang sanga na pinutol natin. Dahil lumaki na itong mayana, kaya kailangan na nating bawasan para maiwasan ang pagtumba ng puno. Iba-ibang klase ng mayana ang pararamihin natin. Ito yung mga collection ko na lumaki na. Nakakatulong din sa halaman ang pagbabawas ng sanga para mas maging maganda ang pagtubo nila. Nakakatulong din ito para mas maging matatag ang pinaka-base ng halaman at dahil sa palagian natin pagbabawas ng sanga, tumitigas yung mga naiiwang sanga dahil gumugulang ito ng tama. Ito yung pangalawang mayana na pararamihin natin. Katulad ng ginawa natin sa una, gamit ang gunting, puputol lang tayo ng sanga, tatanggalan natin ng dahon, at gamit ang ballpen, maggagawa tayo ng butas para itusok natin yung halaman. At ayun na, nakapagtanim na tayo ng isa. Ang scientific name ng mayana ay Plectranthus scutellariides at kilala din sa tawag na coleus. Meron itong 300 na species at mahigit sa 1,500 na iba't ibang varieties. Nakakamangha ang halamang mayana at halos lahat na yata ng kulay ay meron ng mga dahon nito. Ang halamang mayana ay mahilig sa tubig. Mapapansin mo na lupaypay ang dahon nito pag kulang ito sa tubig, ibig sabihin kailangan na itong diligan. Merong variety ng mayana na kayang itolerate ang full sun, pero mas madami sa mayana ang mas gusto sa partial shade o sa umaga lang ang araw. Marami kasi sa variety ng mayana na susunog ang dahon dahil sa sobrang araw, kaya kailangan balanse lang ang liwanag. Ang buhay ng mayana ay tumatagal ng 3 hanggang 4 na taon sa mga tropical at subtropical na klima gaya ng Pilipinas. At 1 taon lang sa mga lugar na may malalamig na klima o may winter. Ito yung pangatlong variety na pararamihin natin. Katulad ng dalawang nauna, pareho lang ang proseso ng pagtatanim. Dahil sobrang haba na nga ng sanga ng mayana natin, kaya natin binabawasan. Nakakatulong pati ang pagbabawas natin ng sanga para maging lush ang mga mayana natin. Marami ang susulpot na dahon dito sa sanga na tinitrim natin at tutubuan ulit ito ng mga bagong sanga.
Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mo kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At ituloy lang natin ang pagtatanim hanggang malagyan na natin ang lahat ng paso. Diba napakasimple lang ng pagpaparami ng mayana. Pagkatapos natin ay didiligan natin ang mga mayanang itinanim natin para maging stable sila at mas mabilis silang tubuan ng ugat. Pwedeng bumaba yung mga lupa pag diniligan natin at dagdagan na lang natin ng lupa yung mga paso na bumaba yung mga lupa. Ito na yung panghuli nating itatanim at pagkatapos nito pwede na tayong magdilig ng ating mga mayana na naitanim. Ito yung tinanim natin na 20 mayana sa 20 na paso. Diligan na natin. Sinet natin yung ating water hose sa shower para hindi magtumbahan yung mga mayana natin dahil yung ibang mayana ay malalambot pa ang mga sanga. At pagkatapos nating diligan, eto na sila. At after few days, mapapansin nyo na tumubo na or sumigla na yung mga dahon ng ating mayana at mapapansin nyo rin na yung mga sanga lang ay tinubuan na rin ng dahon. Ibig sabihin nag-a-adapt na sila sa paso at saka nagkakaugat na sila. At ngayon pag-uusapan naman natin ang mga health benefits ng halamang mayana. Base sa mga scientificong pag-aaral ay talaga nakakagaling ang dahon ng mayana sa iba't ibang sakit. Napatunayan nila na ang dahon ng mayana ay may analgesic compounds na nakakatulong para malunasan ang sakit ng ulo. Durugin lang ang dahon at itapal sa magkabilang gilid ng noo at batok at siguradong malulunasan ang pananakit ng ulo. Meron din itong antimicrobial properties na lumalaban sa mga bakterya. Kaya yung dinurog na dahon ng mayana ay pwedeng gamitin para ma-disinfect ang mga hiwa o sugat. Nagtataglay din ang dahon ng mayana ng anti-inflammatory na nakatutulong para mabawasan ang pamamaga sa mga bali, sprain at paso na sigurado makakaginhawa sa pakiramdam ng may sakit. At marami pang ibang sakit na kayang lunasan ng mayana. Hanggang dito na lang, sana may natutunan kang bago tungkol sa mga mayana at huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Maraming salamat!